Hello guys, this is Wilmas Kitchen. Today mag-reaction video po tayo. This is my first time mag-react ako ng video guys. Ayan, nag-hire pala kami guys ng chef from India. So yung ni-request namin guys is biryani. Kasi party na kami guys, pero wala pa pala kami pagkain. Ayan, nagmamadali na si Uncle guys sa pagluluto. Ang galing-galing ng technique niya guys. Oh, bilis niya kumilos. Tsaka, ang ingay-ingay ng kitchen namin guys. Alam mo, yan yung ASMR. Kaya maganda to kasi natural sounds. Ayan guys, malapit nang maluto ang aming biryani. Gutom na kami guys. Wala akong masabi guys. Thank you for watching at Wilmas Kitchen. Yum yum yum. Hello guys, welcome back at Wilmas Kitchen. Today meron na naman kaming request sa aming chef, ang butter chicken na masarap from India. Yan guys, ayun, busy na naman si Uncle sa mikos. Nagmamadali na po siya kasi gutom na po at matatapos na yung event namin. Ito po yung dinner namin guys. Yan, Uncle, bilisan niyo po. Mukhang masarap and very spicy guys. See, very creamy yung kanyang butter. Yan, tapos na-grill din yung chicken. Ang daming nangyari guys. Very creamy ang kanyang butter. Oh, so yummy. Tapos naglagay pa siya ng another whipping cream. Thank you for watching. Yum yum yum. Hello guys, this is Wilmas Kitchen. Today, dahil nasa beach po tayo, magpapaloto po tayo kay Uncle Chef ng sandwich. Yan. Nag-start na po siyang mag-cut ng breast chicken guys. Lagyan ng mga condiments kung ano-ano at sugar. Yan, lemon. Mikos. Ayan. Lagyan ng flour. Kukoting niya yan guys. Ay, hindi pala yan. Gagawa pala siya ng bread. Ayan, lagyan ng onion. Gisa-gisa. Ayan, ang sarap na guys. Ang hindi ako makasabay sa kaniyang action guys. Super bilis ni Uncle Chef ko guys. Ayan, tapos na po ang kaniyang parota guys. Ayan, nag-start siya ng scrambled egg. Tapos, wow, swak. Sandwich na guys. Magic. Thank you for watching. Yum, yum, yum. Hello guys, we're having a party and this is our food for tonight. Beef steak. Yum, yum, yum.